Good morning mga lods. Fishing ulit tayo dito pa rin sa Burayan Creek. Hunt ulit tayo ng dalag o snakehead. Oras natin ay 5:45 ng madaling araw. So ngayon sana makahuli tayo. Ayos tayo. Yung gamit nating ultralight lang yung gamit nating rad. Ultralight number 4 na PE. Yung lure natin yan, froglo.
Fish on. Ha! Fish on. Ooh. Fish on. Hook.
Fish on. Maluwat. Okay. Sana mailan ko na to. Yun, nakapag-land din tayo ng isa. Kanina pa palaging na-unhook. Kaisa naman. Yan. Buha din tayo ng isa. Pitong unhook. Isang landed. I have successfully landed this one.
second fish na may lalan pag nailand. Landed. Yan. Pangalawang isda. Okay. Dalawa na. Madadagdagan pa kaya? Besar, mas benar. Oh, keren. Anak,